Welcome to our home. Today is the day na dadating ang mga furnitures na in-order namin from Furniture Source, Philippines. So, we are gonna assemble, decorate, and we'll show you what we've ordered. So, itong couch na to, pwede to dito sa gitna. Tapos, si Billy bookcase. O, kabisado ko yung mga names ng ano. Si bookcase. Usog lang natin ng konti, siguro, kuya, to the left. Para katabi siya ng sofa. Ito, syempre sa tabi lang ito ng ano. So, mamaya na natin siya. Ito, kuya, kaya ba ito dito? Kapag kasya siya. Let's check it out. Wow! Please! Go! Sit, oh! Meron ka ng couch here. Oh! Nice! Oh, you try it. You try it. Nice? Nice! Oh! Oh! Oh, you try this one, the table. So, I'll check this one. My favorite piece. Ta-da! Oh, diba? Nilagyan ko na din ng decor. Yes! Ito favorite ko. And also this one, ang ganda. Ikaw, what's your favorite? Ikaw. Ito yung favorite. Couch? Yan yung, ikaw namili ng couch na yan eh. Para madaling linisin. So, leather. Para? Paano ko ng leather na? Type. And it's nice kasi usually, di ba mga leather black and dark colors. So this one, parang bagay siya talaga. Bagay with this one. Ito ako din namili. Feeling nga yan parang marble yung... Yeah, the travertine. Look. Oh. Magic. Magic. Marami siyang pwedeng ilagay. Parang may mga madali ka. I know. Tsaka it looks so classy. Bagay siya sa... Nakita mo, tinerno-terno ko lahat. Marble design. This one is also marble. This accent. Mirror. Ayan. Pwede na tayong mag-ano dito. Chill night. Ito pagka ano? Mahal tayo. What's nice is pwede mo nga siyang dalhin dyan sa side mo. Tapos sa side ko. May kanya-kanya tayo. Ang na-envision ko kasi dito, parang second living room or family tambayan area. And then we have projector. May movie na mag-show up there. Para si baby din.
Malapit lang. Natulog dito. Malapit lang. Narinig namin. Everything you need, you can find it in one shop. Tapos, very classy pieces. Nakita nyo naman. My kind of designs. And very affordable. Chanan! Furniture stores. Meron bang music ang furniture stores? Gawan mo. Yung Antayin theme natin. song. Ten. Ay, sorry. So, ayun. We're gonna be hanging out here most of our nights. And, yeah. So, that's a little Thank you. tour of our second chill living room. Ibigyan buhay niyo yung second floor namin. I know. Sa furniture stores. Yeah. Thanks for watching. Ingat. Bye-bye.